Yung So, hello guys, welcome back sa ating channel ulit. So, ang oras natin is alas 8 na ng gabi. So, before tayo mag-proceed sa ating topic guys, so magsa-shoutout muna tayo. So ito, shoutout kay Lodi Werpa Lods, shoutout sa'yo. Ichigo Kurosaki, shoutout sa'yo. Abigail Abuel, shoutout sa'yo. Flexi Girl, shoutout sa'yo. Mary Jean Orges, shoutout sa'yo. Kaisel Life Journal, shoutout sa'yo. Lynn's Channel, shoutout sa'yo. Carmelia Newm, shoutout sa'yo. Aaron Velasquez, shoutout sa'yo. Paula Bianca, shoutout sa'yo. Cindy May Fabiana, shoutout sa'yo. Velasco Lin, shoutout sa'yo. Darwin Valencia, shoutout sa'yo. Edisa Joyce, shoutout sa'yo. Ebuebos Clan, shoutout sa'yo. SJ Daisy, shoutout sa'yo. John Parkrin, shoutout sa'yo. Ruben Kasi, shoutout sa'yo. My Life, shoutout sa'yo. Ayan, Alfred Villarosa, shoutout sa'yo. Ni Hao Mei, shoutout sa'yo. And Miss Del. So, yan lang guys. So, ang gagawin natin ngayon guys is mag-withdraw tayo dito sa dalawang apps na to. So, yan ay legit daw, sabi nila. So, ipoprove natin kung legit ba. Magla-live tayo ng withdrawal. So, punta na tayo. So, una guys, puntahan muna natin yung PayPal account natin. So, nakikita nyo yan guys. Yan yung balance ng PayPal ko sa ngayon. So, mag-withdraw tayo sa... So, yan lang muna yung balance. Yun naman, punta tayo sa apps. So, mag-withdraw tayo. Unahan natin yung Funds app. So, open lang natin. Yan, naglo-loading na siya. So, yan lang. Okay lang natin. So, guys, mag-spin muna tayo kasi naka-available. So, spin lang. 3,000 lang yan, klaro. Sabi ko na 3,000 lang yan. Okay. Exit tayo. Tapos laro muna tayo ng 1 game lang, 1 game. So ito palagi kong nilalaro. Bet tayo ng 500. Kung manalo. Uy. So okay, panalo tayo. So panalo guys. Tapos exit naman, balik na tayo. Tapos punta tayo sa reward. So ayan. Nakikita nyo po yan guys, yung value ng coins ko is yung 465,790 yung balance ng coins ko to. Ito yung value niya guys, 6,779. Yan yung value, equivalent to 1 pesos. So ito. So ang i-redeem natin is ito guys, yung pesos. So nakikita nyo yung balance dyan guys sa taas. So i-redeem natin guys. Ang sabi dito, minimum amount is 154. Time of arrival is 7 business days. So 7 days. Tingnan natin. So dito guys, i-redeem natin yung amount. Magkano yan? 209. Tapos lagay natin yung PayPal email natin. So withdraw na. So guys, yan lang muna. So ang sabi dito guys, you will get your money within 7 business days. Sometimes it take a little longer if waiting a manual review is needed. So ngayon naman guys is withdraw naman natin dito sa Boba. Open naman natin yan. Siya nga pala guys, ito yung karagdagang information sa yung di ko nakulangan ako sa information doon sa last video ko na di ko naturo to. So dito guys, paano kayo kumita ng libre? Paano kayo makabili dito ng libre nang walang ibabayad? So ito lang yun guys.
Okay. So dito guys, ito yung minimum, ito yung mga product na libre lang, parang Lazada lang din. So may coupon, ang gagawin lang dito is, nakita yung mga number dyan guys, number dyan sa taas. Yan yung mga task na para makuha natin yung ng libre. So tingnan natin yung task ha, open natin. So yan guys, yung task nila, mag-invite ng 5, tapos makuha nyo na ng libre yan. Limang users, so, dapat bago sila, first user sila, new user or new member. So yan guys, so na-try ko mag-redeem. So ito guys, naka-invite ako ng 8, 1, 2, 3, 4, 5, 8. So 8 invite na invite ko na nasayang din to. Hindi nagamit to kasi 5 lang yung limit eh. So yan, processing pa siya. Na-redeem ko na rin siya at so punta naman tayo sa previous. So dito guys, nakita niyo yung balance ko sa is times 6 diamonds. So 6 diamonds na lang or crystals. So withdraw natin. So na-convert ko lang yan kanina guys. Kaka-convert ka lang kanina. So walang available, sayang. So mag-withdraw tayo guys. Check natin to. So ang first withdrawal natin, so ang sabi nila kapag first withdrawal daw is matagal. So ang withdraw ko ngayon is sa minimum lang niya 250. So yan. So yan lang muna i-withdraw ko guys, 250. So yung balance natin is 290. So yan. Screenshot natin para gawin natin sa thumbnail. Lagay natin sa thumbnail. So yan. Okay. Okay na. So yan muna i-withdraw natin, balance. So i-type ko na yung email. So hindi ko na ipapakita guys. So, ayan guys. Confirm lang natin. So, ayan, na-withdraw nga natin yung $2.5. So, abangan na lang natin guys kung kailan. So ayan guys, nandito naman tayo. So sa ngayon guys, i-reveal ko na yung result kung naka-withdraw ba tayo guys. So bago tayo pumunta sa result, guys, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout kay Alisa Esperida. Shoutout sa iyo. Clarissa Gomez. Shoutout sa iyo. Termalu, shoutout sa iyo. Alexa Encheng, shoutout sa iyo. Bon Tianel, shoutout sa iyo. All Trend TV, shoutout sa iyo. Bossa Boss TV, shoutout sa iyo. Mr. Madi, shoutout sa iyo. Angel Ann, shoutout sa iyo. Sean TV, shoutout sa iyo. Bisayang Gagmay Vlogs, shoutout sa iyo. Wins PC Videos, shoutout sa iyo. Jess the Explorer, shoutout sa iyo. Hello Moto, shoutout sa iyo. May TV, shoutout sa iyo. Glissy TV, shoutout sa iyo. Mami Johan Lab, shoutout sa iyo. And Alta, shoutout sa iyo ma'am. So guys, sa mga hindi pa kadikit ko dyan, dikitan nyo na ako at pagpaiwala lang ng bakas. Salamat. So ngayon guys, punta tayo sa balance natin. Sa PayPal pala. So tingnan natin kung dumating na ba yung withdrawal. So yan guys, tingnan nyo. At dito naman guys, tingnan nyo ito guys. So ayan na yung balance natin, kung nakikita nyo. So 2.8 US dollars. So ang recent activities po natin sa history guys, ito nakita nyo. September 9, Boba Tech Limited. So payment received. So yan guys, na-receive natin yung PayPal na withdrawal natin doon sa Boba application. So ito naman guys, punta tayo sa kabila. Ito naman guys, nakita nyo guys. Sige. Tingnan nyo, 9 US dollars. Tapos dito guys, nakikita nyo is Boba Tech din galing. So ito guys, yung pangalawang account ko. So gumagamit ako ng ibang device para sa self-referrals ko guys. So bawal tayo sa self-referral tricks. So pwede tayo sa ibang device self-referral tricks. So yun ginawa ko guys. So at least guys, napatunayan natin na legit yung application. So sa ngayon naman guys, punta tayo dito sa pangalawang apps na withdraw natin. So dito guys, punta tayo sa reward. Tapos sa history. So ayan guys, nakikita nyo is processing pa siya guys. Processing pa guys. So tama nga, hintayin pa natin ng 7 days. So time arrival is 7 days. So PayPal fee is 0. Wala pong charge sa kwan. So at least guys, napatunayan natin na legit siya guys. Legit yung Boba. Legit ang apps na to. So ito lang guys. So wala pa tayong sigurado kung nababayad ba talaga to. Pero marami naka-withdraw dito guys. Marami ako nakikita sa social media na nagpo-post na naka-withdraw sila dito guys. At, na-withdraw ko pala siya guys ng isang araw lang.
in 24 hours. So, ganun. So, check natin ulit yung balance natin guys sa Bobatic. So, ayan guys, natira yung balance ko guys. So, naka-redeem ako kaninang umaga. So, redeem natin ulit. So, may natira pa siya ngayon bago guys. So, daily naman tayo guys, di ba? So, may natira pa siyang 56 crystals. So, gagawin ko naman, i-convert ko na naman to, i-redeem, I mean. So, redeem natin dito para makatipid tayo sa 48 crystals at $5 na yun. So, 28 guys. So, 0.8 na lang tayo meron. So, ngayon guys, ang gagawin ko dito is mag-withdraw naman ako dito. So, ang gagawin ko guys is mag-withdraw ako. Withdrawin ko ito lahat. Ang balance na to. So, ayan. So guys, salamat sa inyong panonood. So hanggang ganito na muna tayo and salamat and see you for the next video. Thank you.